ikikit, nasira yung resin. Pasikaling angin kaya mamada. Nakapatang sa amin ako. Matagal pa sobrang kandila. Ilo. Wow! Sinalina ako pang battery. Riders ha? Ate magsindikan yan. Umeo! Era pa aking balik. Sinagdasin mo. Dati kaluwal na Kelly. Kaya ako. Yun mo niyo pa rin. Ano ba tayo ng kamang cutter? Sorry. Kalada ni Net, wala mo.
Palwalan ng daga. Bayo lokal. Pero naman kasalo.
Chinese, America. Kami na yan. Makalala na susukan ako. Next. Ito sumayan. Hoy, tara. Ito po. Oh, bisa na. Lovely.
yung cancel. Hindi mo lang yan. Kumpanya. Ay! Alam ko hindi. Mention kita sa page. Ah. Nasa mga Sakit kaya din yan, diba? Ay, makanya niya. Wala yung kaya amin yan. Amin din kaya, wala yung kaya amin. Kaya kita makanya. Parte sa
Mayari yan. Oh, kaso Makatya po mo. Makati Yan yan. pong Emia po ato. Bota pong papalubukan yan. Karinya ulit. Okay. Last niya yun. Sudah kita deh. Oh, bawal ka dyan.